Hello everyone! Welcome back to my channel, Nelia Creasey. Guys, sa araw na to, magawa tayo ng black pepper na prawn. Gasan ko muna to. Iniwa ko siya ng ganito. Slice them here at the back. Tapos, tanggalin itong mga itim-itim. Okay? Just leave the head and cock. Kaya lang, linisin yung mga nasa loob niya. Ganon guys, ang paglinis. Para hindi siya makati. Kasi, ang dami kong naririnig na mga friends, na allergy daw sila ng prawn. I don't know the reason why. Kaya lang, parang yung iba, parang sa paghuhugas. Ganon, oh. Kasi yung iba, gustong-gusto nila yung aligi. That's not true na kailangan ang aligi. Hinuhugas yan. Ganon, oh. Pinapalabas. Tapos, ito na siya guys. Drain ko na siya para yung excess water niya ma-drain. Then I'm going to prepare my black pepper sauce. Guys, ito yung gagawin natin para sa ating black pepper paste or black pepper sauce. Ayun, meron ako ditong ginger, galangal. Pitpitin lang natin ang galangal. Ang ginger, i-blend natin. And then I have here Asian shallots. Damihan ang garlic. Madaming garlic. And then I have here barbecue sauce, soy sauce, sesame oil. Lalagyan natin siya ng palm sugar. At saka maraming black pepper crush. Of course, maraming black pepper. And then, lagyan natin siya ng konting sweet soy sauce. At lagyan natin din ng lemongrass. Pwede i-crush yung lemongrass, pwede ihalo, pwede rin i-blend ang lemongrass. Simulan na natin guys ang ating black pepper sauce. Guys, ito na yung black pepper sauce ko. Mainit-init pa. Kumuha lang ako ng konti kasi yung iba niluluto ko pa doon. Ayan na guys. Kumpleto na ang spices dyan. Kita nyo guys. Napaka-yummy. What I'm going to do, ilalagay ko na lang yung yung prawn or shrimp or any seafoods. So guys, kailangan marami siyang bawang, marami siyang Asian shallots, at saka if possible yung damihan din ng lemongrass. Sa akin nilagay ko, blend ko yung aking lemongrass kasi mas strong aroma ang lemongrass pagka biniblend siya. Huwag masyadong ilaga yung ang prawn para hindi siya maging makunat. Pag lalo mo siyang tinatanggalan sa apoy, lalo siyang kumukunat or lalo siyang tumitigas yung prawn. So, hindi ko na siya nilagyan dito ng oil kasi nilagyan ko na ng oil nung pag saute ko ng aking blended spices. No need to put anything anymore kasi andyan na lahat yung spices niya. You can add salt if you want to. Pero ako hindi ko na siya nilagyan ng salt kasi pinanlasa ko sa kanya ay ang fish sauce. You can add tomato sauce
If you want, kung gusto mo yung manamis-namis ang inyong black pepper sauce. Pero sa akin, kunti lang nilagay ko kanina. Ganun lang. Ang aking barbecue sauce, dinamihan ko. 1 cup yung barbecue sauce na inilagay ko. I'm going to put the recipe onto my link below. Yung aking full ingredients. Okay, guys. Ang prawn, lutuin lang ng about 5 to 8 minutes. Huwag masyadong matagal. Siya, guys, ang aking black pepper prawn. Tingnan nyo yan, guys. Ang sauce. So yummy. Guys, ito na yung aking black pepper prawn. Yan. My black pepper prawn. Di ako makita. Diba? Sarap. Thank you for watching. Bye.